Unang-una, i-co-confirm natin ano na malaki talaga yung lamang ni Bongbong Marcos even sa internal surveys ng aming grupong Magdalo. Pero yun nga, we've seen this before, yung mga nagna-number one at this time, ultimately hindi naman din nananalo towards the end. Pero yes, since ganyan nga yung lamang, hindi naman tayo complacent, hindi tayo nagre-relax, hindi rin naman tayo napapraning. But ano tayo, ang ultimate attitude is kailangan natin kumayod, kailangan natin talagang gamitin itong panahon na to win the hearts and minds of the electorate. So maganda naman po yung mga strategy nga ni-layout po nila VP at ng kanyang campaign team, nila Senator Bam. So talagang ano ito, ultimately, i-highlight yung strong points ni VP at kung ihahambing mo naman talaga, malaki ang lamang ni VP Lenny kay Bongbong. Ito, propaganda lang talaga. No? Parang pakete lang yung pinaganda. Pero yung mismong produkto, hindi naman. Ano? Hindi naman maayos. Hindi kagaya kay VP, baliktad, maayos yung produkto, pero yung pagkapakete ang sinira kasi dahil dun sa mga fake news tsaka mga trolls the past 5 years. So yun yung inaayos. Mas maganda ng ganun ang sitwasyon than the other way around.